Sa loob ng 20 taon kong pamumuhay sa mundo, ito ang unang pagkakataon na mapupuntahan at mapapasyalan ko ang iba't ibang magagandang tanawin dito sa aming probinsya, ang Bohol. Ang Bohol ay dinaragsa ng maraming turista, mapapilipino man o turista galing pa sa ibang bansa. Kinikilala ang Bohol dahil sa iba't ibang uri ng magagandang tanawin na kapalibot nito. Sa kagandahan ng Bohol, isa sa magagandang tanawin nito ay kasali sa 7 Wonders of the World. At ito, ang Chocolate Hills. At sa araw na to, ito ang unang pagkakataon na makikita ko ang Chocolate Hills in person for the first time and forever. Kasi nga kahit ilang taon akong nakatira dito sa Bohol, di ko pa nakita yung Chocolate Hills in person talaga. Kasi wala akong pera pang gala at wala rin akong panahon na gumala kasi wala akong pera. Paano akong gagala, di ba? At ito yung mga nangyari bago ko nakita yung Chocolate Hills. So ayan na nga mga buddy, gumising ako na maaga at nag-asikaso kasi may nag-imbita sa akin kagabi na gagala daw kami ngayon around Bohol. Kaya naligo ako na maaga, nagbihis at nagpahatid ako sa aking ama papunta sa aming lungsod kasi malayo yung bahay namin sa lungsod namin. Pero bago ang lahat mga buddy, kailangan ko munang puntahan ang bahay ng crush ko kasi kailangan ko magpaalam sa kanya at meron akong bagay na kailangang hiramin. At yun ay ang power bank. At pagkatapos ay dumiretso na ako kagad sa bus terminal at doon naisip ko na di pa pala ako kumakain ng agahan kasi sa sobrang pagmamadali. Kaya tubig to the rescue. Kaya na kay tubig. Wait, tubig. Buti na lang ay bumalik si ate na may dala ng tubig at bumili na lang din ako ng nilagang itlog sa kanya para may kainin ako sa biyahe kasi medyo malayo pa talaga ang biyahiin ko. From Tubigon to Tagbilaran ay halos mahigit 2 oras ang biyahe. Nakalis ako ng Tubigon halos alas 7 mahigit na. Tapos yung call time namin ay alas 8. Di ko alam kung makakaabot ako pero sa awa ng Diyos ay nakaabot naman ako. Hi guys! Buti na lang ay naabutan ko pa sila at kaya dumiretso na kami kaagad sa unang destinasyon at yun ay ang Hinagdanan Cave. Na mga motor may kastaas on sir. If you feel cold, that's only the water. If you feel hot, if you feel it hot, it's bird poo. But in other words, it's cold, that's holy water. Pag init, holy shit. Kung i-rate ko si Kuya sa sa pagtutour guide, bibigyan ko si Kuya ng mga 11 out of 10 kasi dedicated siya sa kanyang trabaho eh. Sobrang entertaining niya sa loob, tapos magaling din siya magpicture. Pagkatapos namin sa Hinagdanan Cave mag-picture taking at di na kami naligo doon dahil marami pa kaming pupuntahan, so from Bingagdawis, Bohol ay bumiyahe naman kami papuntang Lubok. Ang Lubok ay kilala sa magandang ilog nito at syempre para makasakay tayo sa ipinagmamalaki nilang Lubok River Cruise na dinadayo ng maraming mga turista dahil sa kanilang masasarap na pagkain na binabalik-balikan. Kaya nga sobrang timing nito mga buddy dahil di pa ako kumain at wala pa akong agahan papunta dito. Kaya tara, samahan nyo akong kumain.
Pagkatapos namin mabusong sa masasarap na pagkain at mamangha sa magandang ilog ng Lubok, ay dumiretso na kaagad kami sa Chocolate Hills. Isa ang Chocolate Hills sa mga gusto kong makita na tourist spot dito sa aming probinsya. Kaso di ko talaga mapuntahan kasi dahil sa pinansyal na problema. Kaya laki pasasalamat ko kay Father Ray sa pagpapasama niya dito sa akin. Kaya thank you so much, Father Ray. At pagtungtong ko sa taas mga bati, ayun, nakita ko na talaga ang napakagandang view ng Chocolate Hills mga bali. Di ko talaga maisip at di pa masyadong nagsisink in sa utak ko na nakapunta na talaga ako dito sa Chocolate Hills. Kahit ilang taon na ako nakatira sa Bohol, ay di ko pa talaga totoong nakita ang Chocolate Hills dito sa aming probinsya. Pero ngayon, nakita ko na talaga siya ng harap-harapan mga badi. Kaya tara, i-enjoy natin ang view at ang ganda ng Bohol. So yun, tapos na kami sa Chocolate Hills. At parang ako yung naging chocolate, hindi yung hills. Kakainis. Kaya pala tinawag siyang Chocolate Hills kasi kapag pumunta ka dito magiging chocolate kapag uwi mo. Kaya tinawag siyang Chocolate Hills. Muna trivia, di ba tinuod? Chocolate Hills kasi nakaka-chocolate. Kaya pag pumunta kayo dito, tapos tanghaling tapat, magdala kayo ng maraming sunblock or sunscreen. Yun lang, tips from Buddy. Ops, kung akala mong tapos na yung video ay di pa kasi maghahanap pa tayo ng tarsier. Dito sa lugar na to, marami makikita ng tarsier at alam naman natin na ang tarsier ay popular dito sa Bohol. So maghahanap kami dito ngayon ng tarsier. Sana sa araw na to makakita kami kasi yun nga, medyo mahiyain sila. So magtatanong-tanong ako dito, baka meron talaga nakakalam kung nasan yung nagtatagong maraming tarsier, okay? Magtatanong muna ako. May nakita ka bang tarsier dito pa? Bawal daw maingay dito sa loob. No camera flash allowed. Naku po. Sana makakita kong tarsier. Guys, bawal daw magingay. Nakakaya namang umupo dito. Ayun, may tarsier ba? May nakita na akong tarsier. Oh my God. Nakakiyot. Bihin mo mag-subscribe sila sa akin. Mag-subscribe sila sa akin. So mag-subscribe daw kayo, sabi niya. Nakita na ako ng cashier. Papasalamat muna tayo sa napagtanungan natin kanina. Pre, maraming salamat pre. Ha? Kasi marami akong cashier na nakita kanina. Maraming salamat ha. At dito na magtatapos ang video na to. Sobra akong natuwa, nabusog at namangha sa ganda ng Bohol. At magpapasalamat ulit ako kay Padre sa pagsama niya sa akin dito at tatanawin ko yung utang na loob. At ito na din ang magiging motivation ko na mas magpursige pa sa buhay. Para sa susunod na pagpunta ko dito ay kasama ko na ang buong pamilya ko.